Alright, magandang umaga po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi, mapagpalang tanghali po. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod, kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout, kay Ma'am Analisa, kay Ji Chang Wok, kay Anthony Han, kay kay Anthony Han, kay Paul Donisa Official, kay Nani Sanchez Vlog, and mega love shoutout sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Alright, saglit lang tayo magla-live habang nag-aantay tayo. Nag-aantay lang pala ako, hindi pala kayo. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang gabi, saan man sulok kayo ng mundo. Yan, mega love shout out. At sa lahat ng mga solid natin subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Ang atin pong pag-uusapan ngayon, kanina po ay nag-press con si Amy Marcos, kung saan inilabas niya yung partial ng investigasyon, kinalabasan ng investigasyon doon sa kinalabasan ng investigasyon doon sa kanyang pag-imbestiga doon sa sa Senate hearing kung saan hinuli si dating Pangulong Duterte, kaya marami na naman itong iiyak. Marami na namang mag-iiyakan kasi nga talagang masasaktan na naman dito yung mga, sabi nga niya, yung mga alipores. Wala naman daw silang away ni BBM. Ang problema, yung kanyang mga alipores at yung talagang mga gumawa ng kabulastugan sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, kung saan pinangalanan niya na pakakasuhan niya sa ombudsman ay si General Marbel, si Torre, yung dalawang Rimulya. Ayan, alam niyo, sa totoo lang, kung papipiliin ako, sinong pagtitiwalaan, Rimulya or Amy Marcos? Abay, doon na ako sa doon na ako sa Amy Marcos kaysa doon sa mga Rimulya, Grabe ang nila. Akalain mong binaboy nila yung batas. Binaboy nila yung yung batas, kung saan ginawa nilang katatawanan. Pati yung hudikatura natin, binaypas na nila. Biruin mo, ginawa na nilang ginawa ng yung sarili nila, ginawa na nilang judiciary, yung kanyang yung DOJ. Isipin mo yun, sila na lahat ang pumapil, pinapila na lahat. Kaya nakakatawa ang mga pinagagawa ng mga nito, mga mga alipores ni BBM. Sayang nga lang at sayang nga lang na hindi na natin nagpabudol pa tayo sa administrasyon na ito. Kasi nga ang tanging hangad lang naman natin, kaya tayo napunta doon sa punto na sinasabing nagpabudol, ay
yung kung saan itutuloy yung dating proyekto ng yung mga proyekto ng iniwan ng administrasyon ni Duterte. Kaya nga hindi natin maalis na maipagkumpara, kasi nga bukod doon sa pinagagawa nila, binaboy pa nila yung batas ng Pilipinas. Isipin mo yon, kahit naman sinong abogado, kahit naman sinong, biruin mo, maraming eksperto, maliban na lang kung kaalyado nila. Kasi nga kung kaalyado nila, pipilipitin na naman nila yung ng batas. Pero yun doon sa pag-imbestiga ng Senado, sino ba yung dalawang resource person doon? Si Justice Ascuna po ay dating alam ko Supreme Court yan, Tapos yung isang manunulat ng libro, ikaw ba naman magsusulat ka ng puro fake news? 'Di ba? Puro maling batas. Kung ikaw ay manunulat. Kaya nga napakasakit na makikita natin yung bansa natin nagkaganito. Akalain mong ang isinusuko pala yung ang isinusuko pala ng ang isinusuko na natin yung sariling atin. Samantalang sinabi ni Amy Marcos na ang nakalagay doon na ang pwedeng isuko ay yung taga-ibang bansa. Ang problema, binaboy na nila kasi nga pwede ngang isuko yung pwede nga raw isuko. Ang interpretasyon nila, kahit atin pwedeng isuko. Kita niyo yan na mga pang pinaikot-ikot lang tayo para lang mailusot nila yung pinagagawa nilang kalukuhan, Kaya nga kung isasampa ito, magandang ito na talagang seryoso ito si Senadora Amy Marcos sa kanyang ginagawang pag-iimbestiga. Pero masasabi naman natin na sigurado siya. Kasi nga naglabas na nga siya ng partial. Ang abangan natin yung sinabi niya na mayroon pa siyang ilalabas na mga lulong, di ba? Iyon ang tandaan natin. Abangan natin kung sino ang ilalabas niya ng mga lulong. Iyon ang sinasabi. Ay, maraming salamat sa inyong pagtamsak, Maraming salamat po sa lahat na dumaan. Sa mga nagko-comment, maraming salamat po. Kay Lee Sung Sun, ayan, mega love shout out. Kaya nga sayang yung kaya naman tayo umasa doon kasi nga ang sinabi ng ang ipinangako niya ay yung pagpapatuloy ng mga project na naiwan ng Pangulong Duterte. Pero anong nangyari? Lahat ng project hindi na pinunduhan, kinawawa na. Kung makikita nyo yung kung kayo napapadaan kayo sa mga yung train na galing ng Tutuban papunta ng Laguna, Bicol, tumatakbo na yun, okay na sana yun Ang problema, alam yung ginawa ngayon, tinanggal lahat ng mga riles para sa repair. Hindi man lang ginawang Divisoria to Makati to Makati to Laguna. Hindi, talagang totally close Di ba? Hindi man lang partial. Kaya ang nangyari, totally paralyze yung mga pasahero ng tren. Alam niyo yung tren, pagdating niyo sa umaga, napakaraming pasahero niyang papunta ng Makati. Kasi nga, mabilis na yan, walang traffic. Mata-traffic lang kayo dyan pagdating ng mata-traffic lang kayo dyan pagdating ng tawag nito, pagdating ng terminal. Yung terminal nila, yung sakayan at babaan, diyan lang kayo mata-traffic. Pero pagdating diyan sa talagang tuloy-tuloy yan, hindi umihinto yan kahit sa mga crossing
hindi yan humihinto maliban doon sa kanilang hintuan, sakayan at babaan ng mga pasahero. Kaya nga laking bagay sana, laking tulong. Pero anong ginawa? Hindi pinag-aralan. Palyado yung pagkaplano nila. Ngayon, ang nagsuffer ngayon yung mga pasahero. Kaya tama lang ito na ibulgar lahat ng kapatid. At iyon ang nagulat ako, yung sabi niyang yung mga lulong, abangan nyo. Yung mga lulong. Na ako doon sa mga lulong kasi baka maano tayo na umami na yung kanyang kapatid mismo, na talagang yung kanyang kapatid ay lulong talaga, no? Ay siya naman ang may sabi niyan. Kinot lang natin yung kanyang sinabi. Ay bahala na yung diyan, bahala na. Bahala na sila kung kasi tinanong nga siya ay hindi po ba kayo natatakot na madidestabilize nyo yung makasuhan kayo sa pagdidestabilize ng gobyerno. Di ba? Kasi nga itong mga mainstream media hindi natin maintindihan kung ano pa talaga sila. Tagapagbalita ba ng katotohanan o tagabantay kung sino ang nagkakasala? Kasi parang hindi na maganda yung mga mainstream media ngayon. Kaya marami nang nagtitiwala talaga sa ganitong platform na YouTube. 'Di ba? Kasi nga dito, pag nagkakamali, pwede mong maikurik kaagad. Doon hindi, kasi hindi mo maikurik kaagad. Mayroong mayroon silang floor director, mayroon silang editor. Binabasa lang nila yung kanilang sinasabi. Kaya nga doon talaga nakakaroon ng mga fake news. Kasi nga yung halimbawa yung anchorman, kahit hindi sa kanyang anong tawag nito, hindi yun ang nasa loob niya, yun ang kanyang sasabihin kasi mayroon ngang binabasang script. Hindi katulad nitong sa YouTube, talagang ilalabas mo kung anong nararamdaman mo, kung anong nakikita mo doon sa sitwasyon, kung anong nangyayari sa kapaligiran natin ngayon. Kaya madali mong mai-correct kung halimbawa yung commentator mo kung halimbawa yung commentator mo nakita na may mali ka, pwede mong mai-correct ka agad, di ba? Ang mainstream media hindi, kasi nga ang nangyayari doon, may binabasa silang script. Hindi nila pwedeng makorek ka agad yung pagkakamali. Mag-aabang ka pa ng kinabukasan. Kaya nga, di ba, sabi nga pag may nahuli ang pulis na isang snatcher, ngayon nagkademandahan, nandyan yung mainstream media. Ang problema, mali pala yung nadampot ng pulis. Ngayon, paano pa may tatama ng mainstream media? Kung pagdating doon sa korte, napawalang sala yung idinimanda ng pulis ng snatching, wala na doon yung mainstream media. Dinasira na yung reputasyon ng isang tao na napagkamalan lang pala, di ba? Ngayon, magugulat na lang yung tao pag nag-apply siya ng trabaho, may pangalan na siya, nakikilala na siya kasi inilantad na ng mainstream media hindi na naibalita na napawalang sala kasi nga wala na sila iyon ang malaking ng mainstream media. Ang gusto lang nila yung mga breaking news plus report, kasi nga doon ang panghatak nila sa tao. Ayun pala, false alarm. Nadali sila doon. Tayo,
wala tayong kumbaga wala tayong mga reporter. Ang YouTube po ay mga walang reporter, kumbaga sariling sariling idea kung paano mo i-deliver sa tao yung nararamdaman sa kapaligiran, lalo na sa ating mga pangyayari dito sa ating bayan, kaya nga napakahirap yung mainstream media kung natatakot na ibalita kung ano ang katotohanan, kasi nga hindi nila maibabalita ng tama, kasi may sinusunod silang mga direktor, may floor director pa yan, may mga binabasang, may mga script, kaya kahit labag sa kalooban nila na ibabalita nila, di ba? Yun lang ang natin sa mainstream media. Doon naman sa ni Senadora Amy Marcos, ayan, abangan natin yung kanyang revelasyon mamaya po, baka pwede nating ma-play yun. Ngayon kasi ay nag-aabang tayo sa ating boss. Ayan, nagliwaliw. Ngayon dito naman ako sa may na-update ko pa kayo, di ba, sa mga pangyayari sa ating bayan-bayan. Na medyo busy tayo ngayon kasi busy din ako sa local politics. Ayan, kita nyo, hindi na ako makapagpagupit. Kagabi anong oras na kami nakauwi? 1:00 na. Kaya medyo puyat talaga. Wala akong update sa inyo. Huling live ko noong linggo, medyo hindi po maganda kasi napakainit ng panahon. Kaya maraming salamat sa nandyan parate, sa laging nandyan, 29 na ngayon, yung t-shirt nyo ginagawa pa. Ayan, kaya mamimigay ako ng t-shirt baka linggo or Miyerkules, kasi yun ang oras ko, linggo at saka Miyerkules. Ayan, hindi itong Miyerkules, sa darating na Miyerkules, kasi hindi pa tapos yung pinagawa natin na t-shirt. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga commentator dyan, mag-comment lang kayo ng mag-comment dyan, kasi doon ko yung pagbigay ko ng t-shirt sa live mismo. Pre, mas priority yung laging nandyan, kaya gusto ko yung nagko-comment kayo pag nagla-live ako, kasi nga doon ko babasihan yung marami, kasi pag ganyan, kasi pag may pinamimigay maraming pumapasok. Paano naman kayo kung lagi kayong nandyan, nakikinig lang kayo, hindi kayo nagko-comment, di ba? Na tuloy kayo. Siyempre kung mas marami kayo, mas priority yung laging nandyan. Pero kung ilan lang kayo dyan, kasi 12 piraso yun, di lahat kayo mayroon, lahat kayo mayroong t-shirt. Ayan, naka 18 minutes na tayo, hindi pa lumalabas yung ating boss, yung aking boss pala. Ayan, susundin niya daw ako kasi yung ID niya nandoon sa bag, para sa senior, libre kasi dito ang parking, kailangan niya akong sunduin. Sabi ko nga, ibigay niya na lang yung ID. Yan lang ang update natin, pag magkaroon ako ng lugar mamayang gabi, natin yung kaya presko ni Amy Marcos, medyo maganda yung mga sinabihan niya, kasi maganda yung kanyang pag-update sa pag-imbestiga niya doon sa Senado, kasi nga talagang makikita mo na seryoso siya sa kanyang ginagawang pag-iimbestiga, kung saan sinabi niya na pakakasuhan niya yung ipapasa niya sa ombudsman para makasuhan ito si General Marbel, si Torre, si dalawang Remulla. Ayun, isipin mo,
Itong Senate President naman, akala ko naman napakagaling naman itong Senate President nito. Isipin mo yan, talagang pinopolitika na rin yung Ali, no? Nag-ano sila ng ano para ano sila kanilaw. Marami silang sinupi ng tao. Hindi pinirmahan ng Senate President. 'Di ba? Tama ba 'yun? Kasamahan mong senador, pinopolitika mo. Kaya doon mo mahalata na itong si Senate President, pinoprotektahan niya rin itong si Bongbong Marcos. 'Di ba? Hindi ito para sa tao yung Senate President natin. Kasi kung ang Senate President natin ay maninindigan para sa tao, dapat bigyan niya yun ng pagkakataon, ipaliwanag niya bakit nasasangkot siya sa ganitong gulo. 'Di ba? Dapat ipaliwanag niya. Hindi eh. Prinotektahan, hindi pinirmahan ni Senate President. Paano makagalaw naman yung Ali? Paano niya mailalabas ng tama? Pero kahit paano, hindi pa rin naman nagpatinag si Senadora Amy Marcos. Kaya ayan, yung mga solid dyan na Duterte, abang-abangan nyo. Bahala na kayo sa dalawa, basta ang ano natin ay straight. 10 Duterte, lahat ng aking mga tropa, yan, lalong lalo na yung mga guardians, sigurado ang pang-11 nila ay si Hunasan, no? Bahala na yung pan-12 kung si Kerubin ba o si Willie Revillame ba o si Amy ba o si Camel, di ba? Pero maraming ano talaga na si Amy at saka si Hunasan at saka si Camel, doon sa tatlo na yon. Ang problema, sino ba ang ano doon? Sino ba ang malalaglag? No? Kasi nga ang naglabas naman ito si Glenn Chong, Filipino boy. Magandang hapon sa iyo, Filipino boy. Ayan, good afternoon. Magandang hapon, at sa mga tropa mo diyan, magandang hapon sa inyong lahat. Busy yata ito si Filipino boy. Ano ba ang ulam natin, Filipino boy? Alas 12 na, oh. Hindi pa lumalabas yung boss ko. Nandito ako nakikipag sa traffic. Pero okay lang kasi may aircon naman. Ay, traffic. Nandito ako sa parkingan pala. Pero okay lang kasi may aircon naman siya. Di magpalamig tayo. Magpalamig-lamig din sila doon sa loob ng mall. Diba? Yun ang ano natin, yung ano nga, abangan. Ito ang gustong-gusto. Ito talagang nagugustuhan ko, yung mga lulong daw eh. Abangan daw natin na ilalabas ni Senadora Amy yung mga lulong. Kasi tinanong ng reporter, "Ma'am, sino ba ang lulong?" Abangan nyo. Yun ang nakakatuwa kay Senadora Amy. Sana isama na yung kapatid niya, no? Lulong eh, wala namang problema doon sa lulong. O, lulong sa paglilingkod, di ba? O, lulong sa panlilinlang ng tao. O, ganun talaga. O, maraming klase naman. General kasi yung pag sinabing lulong, lulong saan? Yun nga ang, kaya yun ang nakakatuwa na abangan ang susunod na kabanata kung sino ang mga lulong. Saan nalulong? Nalulong ba sa ano? Nalulong sa pulburon? Or saan nalulong? Puno na ng ano dito Puno na ng nakaparada. Nandito ako ngayon sa may ano, no? Nandito ako ngayon sa may, ayan, tingnan nyo. Ayan. Nakikita nyo na yan, saan yan? O yan, o di ba? Alam nyo na yan. Yung mga mahihilig maglakwat mahihilig mag-mall, alam nyo na yan kung saan yan. Nandito ako sa may gilid-gilid.
Akala ko nandyan na yung bus ko, wala pa pala. Ayan. Sa lahat ng mga ano, no, sa lahat ng mga solid nating ano dyan, ang Duterte natin, wag nating kalimutan, ano. Diyan lang tayo makabawi. Diyan tayo makabawi kung paano natin na ilang paso itong alyansa nito. Alyansa ng matakaw sa pulburon. 'Di ba? Natatawa ako sa ano kahapon ni ano ni Jojo de Guzman. Itong si Jojo de Guzman, may kalukuhan talaga ito eh. Akalain mo pati yung pagtulog ni Madam Lisa Marcos doon sa loob ng simbahan ng Vatican eh, pinakialaman pa. Maloko talaga ito si Jojo de Guzman eh. Yan, puntahan nyo yung live kagabi ni Jojo de Guzman, matatawa kayo doon sa pinagagawa niya. Akalain mo pinagtripan niya yung natutulog na ale. Sarap ng tulog eh. Talagang close up niya pa. Loko talaga ito si Jojo de Guzman eh. May kalukuhan din tong ano. Yung pag yan doon kasi nandoon sa Vatican, ang First Lady po ay natulog doon sa gitna ng humili. Sarap ng tulog. Pinagtripa naman ito ni Jojo de Guzman. Eh kung gusto nyo ano, panoorin nyo, nandoon sa live ni Jojo de Guzman kagabi. Oh, di ba? Pinagtripan niya yung ale na natutulog. Akalain mong natutulog, pinagtripan na. Pinagtripan ni Jojo. Kaya yun ha, abangan nyo yung ano, abangan nyo yung sinasabi ni Senador Aimee Marcos na kung sino ba talaga ang lulong. Kasi tinanong siya ng media, sino ba ang lulong? Yan ang tanong ng media sa kanya eh. Abangan daw. Kaya abangan natin kung sino ang lulong, di ba? Kung sino ang lulong sa admin ni BBM. Kung kapatid niya ba? Ngayon saan lulong? Yun ang tanong doon. Kasi ang sabi niya abangan. Ibig sabihin baka sa mga susunod ilabas niya. Tsaka yung pinakakasuhan niya sa ombudsman, itong talagang pinagdiinan niya itong si ano, ang pinakamaraming kaso ay si yung dalawang Remulla na magkapatid, ano, 4 yata yung pwedeng ikaso. Yung basta 4 ang binanggit niya, sinight niya na pwedeng ikaso dito kay ano, kay magkapatid na Remulla. Ang masaklap doon kasi umamin si Remulla eh. May inbox niya pa ba yung ano, privilege, di ba? May inbox niya pa ba yung privilege pag naano ang ombudsman? Oh, di ba? Yun ang ano doon, yun ang tanong doon. Yun ang tanong doon, kung kaya niya pang i-invoke yung executive privilege pagdating na sa ombudsman. Kasi husgado na yun eh. Dami pang pwedeng ikaso sa kanya. Di ba? Kaya nakakaano ito si pagdating ng araw na itong si itong mga Remulla na ito, pagdating ng panahon na wala na si Marcos, kawawa ito. Kahit hindi si Inday Sara ang maging presidente, kawawa ang maraming makakasuhan dyan. Alam niyo kung bakit? Sa mga nagdaang administrasyon, kung napapansin nyo, kay Irap, di ba? Kay Irap, tapos pinalitan ni Gloria, di ba? Tapos ang
ang dumikdi kay Irap itong si Gloria. Ngayon, itong si Gloria, ang dumikdik sa kanya si Pinoy naman. Ngayon, anong kaugnayan naman ni Pinoy at saka ni Irap? 'Di ba? Magkalaban sila sa politika eh. Pero bakit pinahirapan nila si Gloria Arroyo? 'Di ba? Kasi nga ang nangyayari diyan, yung mga alipores, yung mga nakaupo, yung mga naandoon sa baba, palipat-lipat lang yan ng mga amo eh. Kumbaga sa ibon, kung saan ang maraming bunga, doon yan dadapo. Kaya nga ang nangyari, wala namang kinalaman itong si Pinoy kay Irap. Bakit inano nila si Gloria Arroyo? 'Di ba? Kasi nga yung mga tauhan naandoon din sa kay Pinoy, yung mga naging tauhan kay Irap. Kaya nga ang nangyari, iyon, si Gloria nanagot doon sa pinagagawa niya. Kaya ang mangyari, kahit ito si Inday Sara hindi maging presidente, may mananagot lahat yan sa pinagagawa na yan ng administrasyon na ito. Yan, naka 30 minutes na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. At abang-abangan nyo ang susunod nating live. Maraming salamat po sa lahat ng dumaan. Thank you very much. I love you all. Yan. God bless us all. Bye bye.